Usapan. Kaya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocky At DJ TG. and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello po, magandang gabi po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Tangi na lang po, tangi. Tangi. Nung dinugtungan mo na lang ng nalang, parang nag-iba yung meaning. Maging short for tanga po. Okay, tangi. Ano sabi mo? Short word daw ng tanga. Opo. Oh, Yun sige. po. Tangi. Wala naman kaming panghuhusga na gagawin dito. Sa'yo nang galing yun, ha? Ilan Opo. taong kayo na? Ngayon po is 30 po. 30 years old. Sang lupalop ka naman galing, Tangi? Around Metro Manila po. Around Metro Manila. Sige, Tangi, hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa. Tangi, from Metro Manila, ano ang top secret mo? Nakarelasyon ko po yung isa sa mga katrabaho ko po. Nagkaanak po kami na may asawa po. Nakarelasyon mo yung katrabaho mo na merong pamilya. Tapos nagkaanak Sure. kayo, tama? Yes po, opo. In short, kabit. Kabit po yun eh. Naging kabit Naman ka. po talaga. Yes po. At hanggang ngayon kabit ka pa rin ba? Opo. Okay. Pwede mo bang ikuwento sa amin paano nagsimula yung relasyon ninyo nitong katrabaho mo? Tawag na ito. Ano po yun eh, pumasok po ako sa agency namin last 2016 po. Pero wala pa po yun. So, magna 9 years na po ako sa trabaho ko. Then, yung 9 years po yun, paano po ba? Kasi 2022 po, yun po yung may nangyari po sa amin. Mhm. Bali, ano po yun eh, parang, syempre, nung 2017 po, nagka-boyfriend ako. Ayun. Tapos 22, meron pa rin naman po akong boyfriend. Pero meron na kayong relasyon nung katrabaho mo. Wala po po. So, ano yung sinasabi mo na may nangyari sa inyo? Ano lang po kasi tawag na ito para, siguro po, ginusto ko din. Kasi, yun nga po, syempre may boyfriend po ako nun. Bali yun sa side po ng boyfriend ko, hindi niya naman po alam eh. So, may lihim na kayong connection nung time na yon. Opo. Actually nga po, yung pagpasok ko pa rin naman po, siguro magto 2 months na po ako nun dati sa trabaho. Yun, naging malapit naman po ako dun sa taong yun. Bali, yun, nilalandi-landi naman din po ako. Pero wala lang po yun kasi, which is, yung sa ano ko po kasi nun, sa side ko po is, trabaho lang naman po yun eh. Then, yun nga po, hanggang umusad po ng trabaho lang po. Then, year 20, kasi, paano po ba? Year 20. Sige, ganito na lang, po. no? Tangi, wag na tayo masyado magbanggit ng mga taon, no? Kahit i-fast Opo, sige forward po. na natin para hindi ka na masyadong malito kasi baka diyan ka pa mabuko, no? So, Opo. ganito, Tangi. Oh, Opo. may boyfriend ka tapos meron kang katrabaho na nagkakaroon kayo ng sexual relationship, tama? Yes po, opo. Okay, tapos lumalim ba yung inyong relationship nitong katrabaho mo? Yes po. Okay, binitawan mo ba yung boyfriend mo nung lumalalim na kayo nitong katrabaho mo? Yes po, yung nagkaanak po kami nun. Nagkaanak na kayo. Nung nagkaanak kayo nitong katrabaho mo, alam mo ba na may pamilya na siya? Opo, alam ko naman po. So, pumayag ka talaga na magkaroon kayo ng secret relationship tapos magkaanak kayo. Yes po. Mhm.
So anong tumatakbo sa isip mo nung time na pumayag ka, nabuntis ka? Anong pumapasok sa isip mo nung time na yun? Tawag nito, ano lang po, hindi ko din po kasi maano kasi magulo din po yung isip ko dahil nga po yun dun din sa jowa ko na iniwan ko kasi akala niya nga po yung pinagbubuntis ko sa kanya. So anong explanation mo dun sa naiwan mong boyfriend? Binitawan ko lang po siya kasi tawag nito, yung relationship din po kasi namin naging toxic po eh. Inamin mo ba kagad sa kanya, Tangi, na hindi sa kanya yung dinadala mo? Actually po, hindi niya po alam. Hanggang Hindi ngayon? niya po. Yes po. Nag-iwalay lang po kami na hindi niya po alam. Okay. Tapos, nung daladala mo na itong batang to, sinabi ba sa'yo ni katrabaho na pananagutan niya yung bata? Actually, supportado lang po niya. What do you mean by suportado niya? Emotionally supported? Financially supported? Nagpapakilala ba siya dun sa bata? Financially po. Hindi ko po siya, hindi niya po pinapakilala yung sarili niya pinapakilala naman po. Pero syempre po, parang, lang po kami laylo. Kasi sa office po, hindi din naman po, alam yun sa trabaho ko. Mhm. So meaning, yung sinasabi mo ba is that hindi alam nung bata na etong si katrabaho yung tunay niyang ama? Opo, kasi 2 years old pa lang po yung anak ko. Tsaka Mhm. hindi rin alam ng misis niya, no? Na, Opo. oo. Ngayon, itong naiwan mo munang boyfriend, anong madalas na sinasabi sa'yo? Siyempre, malaking question mark sa kanya yun eh. Na hindi mo naman sinabi sa kanya na anak niya yun at hindi niya anak yun. Paano? Nakikipag-communicate pa rin ba siya until now? Hindi na po. Tumigil na? Tumigil na. Last communication po namin is Feb 2023 po. Okay. Mhm. So nagets niya na hindi sa kanya yung bata, ganon? Hindi din po. Wala din po ako kasing inaamin pa. Ah, talaga? So talagang Opo. hinang mo lang siya dun sa parteng yon. Yes po. Mm-mm. Kasi parang ayoko na din po ng gulo. Tangi, anong naisip mo yung mga panahon na may boyfriend ka tapos nakipagrelasyon ka doon sa may karelasyon na rin, may asawa niya? Anong pumasok sa isip mo? Ba't mo ginawa yun? Ang naisip ko lang po is para di makawala po sa boyfriend ko. Kasi yun nga po, toxic na nga po kami. Okay. Parang yun, siguro sa akin po. Yun yung parang way of hindi na- exit mo. Yes po. Okay, so Tangi, ngayon, kayo pa rin nitong katrabaho mo. Tama? Yes po. Opo. Mhm. Anong plano nitong katrabaho mong to sa iyo at sa anak nyo? Suporta lang po kasi tawag nito. Syempre may pamilya din po siya, di ba? Mhm. Hanggang ngayon ba, wala pa ring nararamdaman yung asawa niya na merong iba? Hindi ba nagduda ever sa inyo? Kasi kung sa mahaba po kasing kwento, DJ Rakitera kasi po, actually pangatlo po ako eh. Pangatlo ka sa ano? Sa nabuntis niya, may pangalawa pa. Baka may marathon. Pangatlo sa finish line. Anong pangatlo to? Linawin mo sa amin. Kasi ganito po, syempre yung asawa niya po. Then, ayun nga po, yung isa pong sa mga ano po namin dati, mga, di ba, agency po kami, Yes. tauhan namin, is, may jowa din po kasi siya doon, na hanggang ngayon, sila po. Oh. Gano'ng kapogi itong lalaki na to? Gusto ko maging ganitong kapogi. Yun din po, yun din po yung ano ko sa sarili ko. Hindi, Ano pero ba eto lang, so, Tangi. Gusto ko lang din malaman, gano'ng kapogi? Bigyan mo ako ng 1 to 10. Kung 1 to 10 sa iyong mga mata lamang. Sige. Siyempre, sa Doon iyong muna tayo mata sa lamang. pogi. Oo, Sige. sa pogi muna. Gusto lang Okay. namin malaman. Ayan, gano'n ka pogi? Sa akin po kasi is, hindi naman po siya kagwapuan, may itim nga po eh. Yun nga po nakuha ng anak ko. Hoy, wait lang pag maitim mahirap limutin. Hindi porke maitim ibig sabihin pangit na hindi pogi Minsan kung sino pa yung moreno, maitim siya pa yung Ito pa, Tangi. Gusto ko lang Ayan. gusto ko rin din alamin. Go TG. 'Di ba? Opo. Gaano ba yung galing niya mag-perform doon kaya mo nakalimutan yung boyfriend mo? Oo, O nakabuo natawa? nga ganun Natawa. Parang kakaiba to Yun nga po.
Yun nga din po tanong ko kasi ilang years din po kami ng boyfriend ko. Wala po kaming anak. So, Nabuo, yun lang oo. po talaga. So, gaano nga siya kagaling? 1 to 10? Oh, kasarap na kagad. Diretsuhin na kita. Kasarap. 10 po. 10? Oh my God! Oh my God! Kung ikukumpara mo siya sa isang ulam, anong klaseng ulam siya? Adobo na lang po. Maitim eh. Adobo. Pero masarap. Maitim pero mahirap limutin. At tamang-tama ang Kaya po timpla. pala. Totoo. Tsaka hilig kang kalikutin. Ilang beses lang kayong nagtalik tapos nabuntis ka niya kagad? Ano lang po yun eh. Actually nga po, 2 beses nga lang po yun. Pero yung una po, wala pa po. Tapos yung pangalawa Oh po, my. dun po yun. Kaya nga po sabi ko, nagtaka nga po ako. Sabi ko, ba't po gano'n? Ang talas ng king cobra niya, ha? Napakabilis, dude. Napakabilis ng king cobra niya. Grabe yung pagtuklaw. Umabot hanggang uterus. Oo, kaya nga po nagtataka po ako. Sabi naman po niya, compatible daw po. Sabi ko, may ganun ba? Tangi, gusto ko lang namnamin tong storya na to. Paano kanya naligawan, kinausap, at alam mo may asawa, may pangalawa pa. Paano kanya binola-bola? Sige nga, kwentuhan mo nga ako. Kasi alam mo rin yan sa sarili mo eh, na nabola ako eh. Or anong magandang katangian nitong lalaking Oo, to? kasi may nagustuhan din siya. Malandi po kasi siya eh. Tapos, Maano, ma? tawag nito? Malandi. Malandi. Yes po. Tapos tawag nito? Yung, syempre po, ako sabi natin po mukha akong pera. Okay, Parang siya po kasi nag-ano sa akin na pag may kailangan po ako na pwede ko siyang lapitan. Parang ganun po. Kaya po yun. Approachable, kumbaga. Yes po. In-hit kayo nung time na yon, ganon. Siguro pwede ko po alam. Okay. So, malaki ba to? Yung pinag-uusapan natin kaya hindi mo mabitawan? Opo. Laki. Mga talong, ampalaya, o sayote? Tender juicy po. Yung big. Tinder juicy, yung big. Tender juicy yung big. Hindi naman footlong yan, sis. Hindi naman. Ngayon na may anak na kayo, Tangi, may mga something pa rin. Yes po. Meron po. Mas Pero napadalas? Hindi ko siya mabitang. Monthly po. Monthly. Pero Parang po, buwan ng dalo. oh. Kasi, pero ngayon po, hindi po kasi ako mabubuntis. May infant nga po ako. Ano yun? Siya yung nagturo sa'yo o ikaw lang nag-insist na maglagay ako nito para kada buwan na bago siya magpadala, pasok din talaga? Ano po yan yung pagkapanganak ko po? So in-install nung pagkapanganak. Mm-mm. Yes po. Okay. So, parang masasabi mong safe ka ngayon na hindi ka magkakaroon ng anak, ganon. Yes po, opo. Okay. So, kayo, may mga iba pa siyang babae. Okay lang sa'yo lang. Wala po siyang iba ng babae. Wala na. Tapos na sila. So, tatlo lang kayo. Actually, hindi po yung iba po kasi kalandian lang niya talaga. Pero hanggang dun lang daw po talaga yun. Kasi tinatanong ko naman po siya na baka may ganito ka pa, baka may ano. Sabi niya naman po, wala na. daw. Kasi kami nga lang po asawa niya. Yun nga po yung jowa niya ding isa na gusto niya na nga pong bitawan. Tapos ako po, parang ganun po. So, Tangi, Kasi- tingin mo, ikaw yung sorry, nakat kita, para lang klaruhin ko lang. Tangi, so tingin mo ngayon, bilang isang babae at partner niya, ikaw yung pinakagusto niya sa tatlo or dalawa? Hindi ko din po kasi masabi kung ako po. Kasi yung pangalawa po is masyadong demanding po yun. Bali, ako po, lagi ko lang po sinasabi sa kanya. Alam ko lang po yung lugar ko sa buhay niya. Parang hindi ko po siya inuobliga. Kasi ayoko po siyang, kasi na-stress na nga po siya sa pangalawa, pati ba naman po ako sasabay pa. Parang ganun po kasi yung sinasabi ko sa kanya. So meaning, lahat ng to, payag na payag ka, okay na okay sa'yo to. Di ko, yun nga po ang ano ko, DJ na kaya hindi ko po kasi,
kung okay lang ba sa akin or para lang din po sa anak ko, hindi ko po Ayari alam. ka sa akin. Parang ang sabi ko lang po Ah, kasi ang sabi ko lang po sa kanya, go with the flow lang, parang masaya lang kami, parang gano'n lang. Pero yung sa ano ko po kasi yun nga po ngayon, 'pag lalo na po 'pag inaatake po ako ng anxiety ko na Mm. bigla na lang po ako mamayang malulungkot ta's maiisip ko siya na gano'n na parang tama, okey lang ba 'to? Maano na naman yung asawa niya, parang gano'n po, eh. Kasi actually nga po simula yun nga po yung nanganak ako, nagkaroon ako ng anxiety. Yun po yung hmm. problema Pero ko. pero Tangi, tama ba ako? Yung nagkaanak kayo, mas tumaas yung ano mo, yung pag-asa na mas magiging okay kayo at nandyan siya para sa sayo. May ano po, may side po ako na gano'n na parang para sa bata is parang mas okay kami. Pero actually okay po kami. Pero hindi po ako tawag nito, umaasa na mapupunta siya sa akin kasi Okay. may pamilya nga po siya, At least klaro wala Tanggap. sa'yo. ako. At least klaro Opo, sa'yo. Yun ang maganda. Mm. opo. Oo Yun naman. lang po. Kasi Kumbaga sabi ko nga tanggap po, niya, eh. Tanggap mo? opo, Tanggap yes mo? po. Oh. Tanggap ko naman po. Siya Mm, nga din po mm. nagsasabi sa akin na kung ano, mag-ano ka ng iba para may mag-aalaga nga po sa akin. Sabi niya Mm. naman po yun. Sabi ko naman, kasi ngayon po, sa state ko po ngayon is parang ayoko po muna mag-boyfriend. Oh, bakit? Parang, kasi po, ano eh, tawag nito, ay, yun nga po yung sa ex ko. Trauma Parang ka? medyo po. Kasi parang naging ano po ako eh, naging sugar mommy. O baka Hmm. naman ayaw mo mag-boyfriend ngayon kasi masarap pa rin yung tender juicy. Hanap ka ng footlong. Malay mo makahanap ka na. Ay, baka German sausage Oh, pwede. German sausage racks. Tingin ko tatapos to. German sausage gusto mo? Oh. Parang sa state ko po kasi talaga parang hindi pa po ako handa dahil nga po dun sa, yun nga sa ex ko na mamaya ako na naman pong susuporta, Mm. wala na naman po siyang pangarap, parang ganun po. Kasi ito nga po yung tatay ng anak ko, may pangarap naman po kahit papano sa amin na bibilhan nga po kami ng bahay, nagsabi nga lang po ako, tinutulungan nga po ako eh. Ah, so Yun po meaning, kasi. etong lalaking to, nakatrabaho mo, na tatay ng anak mo, eh merong pera. Opo, may pera po talaga kasi siya. Boss mo ba Ganun po yan? talaga. Po? May katungkulan ba siya? May posisyon Same ba lang siya naman dyan? po kami. Same lang po kami. Ah. Kaso ano po talaga siya sabi natin madiskarte po, ganun. Actually nga po sa office hindi po nila alam. Pati yung Mm. best friend ko din po Oo. dun sa office, hindi niya din po alam kasi Wow. ano po, I mean tawag po, parang paipakiramdam na po siya. Mm. Yung sa office naman po, Sino lang nag-aano po nakakaalam? yung ano po, iilan lang po, yun nga po yung katrabaho ko dati na psychology kasi sa kanya po ako kumakausap 'pag inaatake po ako ng anxiety, eh. Mhm. Then So yung mga yung anxiety mo, wait lang ha, kanina mo pa binabanggit yung anxiety mo Mm. eh. Yung anxiety mo, kung i-describe mo siya sa amin, ano tong umaatake sa'yo? Like, anong mga naiisip mo? Anong thoughts mo dun sa anxiety mo? ano po, parang alone, nag-iisa po ako. Mhm. Wala po akong kakampi. Tapos Mm. para pong ang bigat-bigat ng feeling ko po na parang sa'kin po lahat, parang gano'n. Actually nga po, hindi din po alam ng pamilya ko na yun nga po, eh, yung anak po ng katrabaho ko. Anong alam lang nila? Anak lang po siya ng ex ko. Kala ko Mama Alam mo, Mary. kawawa din yung ex mo ngayon, Tangi. Hindi ko po alam kung kawawa siya kasi parang medyo masama po yung loob ko sa kanya, eh. Masama nga, oo. Pero kawawa din siya Alam kasi ko hindi naman niya po naman yun. yan Opo. responsibilidad pero yun ang Yes po. nakikita ng mga Alam ko po magulang yun. mo. Mhm. Opo, alam ko po yun. Naiintindihan ko naman po yun. Wala ka bang balak na makipag-usap sa kanya? Wala na po. Ayoko na po O talaga. baka dahil ginagawa mo yun, Tangi, tama ba ako na para maproteksyonan mo tong si katrabaho mo at ang nakikita ng ibang tao, si ex mo pa rin ang may anak dyan? Siguro po, parang ganun po kasi ayoko nga po ng gulo. Mhm. Hindi, tsaka syempre gugulo pa talaga eh kung Yes po, sakaling totoo.
magsabi pa siya na ganito. Pero Pero, bilang lalaki, Rax, mm-mm. ito lang bilang lalaki, Rax, kuha naman kami. Oo naman, hindi yun makapagbibigay ng kapayapaan doon sa Walang isip ng mastigis lalaki. sa amin, oo. Malay mo, kahit tahimik yung lalaki na yun, siya pala yung naghahanda para dun sa bata, tapos dumating yung point ng buhay niya na pupuntahan niya tong si Tangi. Sabihin niya, yung anak ko, handa na ako ngayon. May mga lalaki kasi na hindi sila handa pa kagad sa responsibilidad at hinahanda na nila yung sarili nila. Yung paghahanda niya pala na yun, pagpunta niya kay Tangi, hindi niya anak. Ang sakit yun Mm-mm. Tapos si Tangi, nakikita ko na yun ang, Ayaw niya na yun ang protection niya Mm-mm. Opo. Hindi, tsaka ayaw na talaga niya makipag-usap doon sa ex niya. Oo. Ano po talaga. Pero kasi, isa din sa way ni Tangi is protection niya yung ex niya na yon para hindi mabuking tong mga sikreto. So meaning ginagamit niya yung ex niya Oo. para doon sa sekreto niyang matindi Yes. na yon. Tama ba ako dun, Tangi? Opo. Mm. Yun nga. Ginagamit lang siya. And okay lang ba sa'yo yun? Wala naman po akong magagawa kung yun po ang paniniwala nila. Kaya, okay lang po. Ganun na lang po. Pero yung sa isa side naman po ng isa nga po, okay lang din po sa kanya. Kasi pag nakakita naman po yung bata, kahawig niya daw po kasi. Di ba? Yun po. Alam mo, Tangi, naaawa ako sa'yo pero gusto kitang sampalin ng palakol. Gusto kitang sampalin ng may sementong pala. Pwede masakit po yun. Pwede bang kahoy lang? Ako naman, gusto ko lang maintindihan eh. I mean, eto, sinusubukan natin intindihin kung saan nanggagaling itong si Tangi, di ba? Sa mga desisyon niya sa buhay. Nasaktan siya, nagka-trauma siya, and everything. So, Tangi, ang tanong namin sa iyo ngayon is anong plano mo? Ipagpapatuloy mo ba yung pakikipagrelasyon dito sa pamilyadong tao na to? Or bibitaw ka ba in a certain time? Or just go with the flow? Ano yung plano mo? With the flow, parang ganun. Ano po? Kasi ngayon po, ang plano ko lang po ngayon is para sa anak ko nga lang po. Mabigyan talaga siya ng maayos na buhay, yung mga hindi ko po naranasan. Ayun. Mm. And which is Sa tama ka sarili naman ko po doon. kasi- Sa sarili ko po kasi, iniisip ko pa po hanggang ngayon kung anong plano ko. Hindi ka ba natatakot? Di ba kasama sa anxiety mo yung yung mahuli kayo nung misis nung katrabaho mo? Yung gano'n naman pong ano ko, pag-iisip is, tawag nito. Ngayon po kasi di ko pa po naiisip yan kasi mas, alam ko po, ang mas nakatatak po doon sa asawa niya, yung pangalawa po, hindi po ako. Pero So, dapat nag-iisip pakiramdam mo, mo- safe ka, ganun. Opo, yun Eh, po ang pakiramdam ko ngayon. So, anong gusto mong mangyari ngayon? Tuloy-tuloy lang. Di ko nga po Gusto mo malaman? ano po, Ha? Yung iniisip ni TG ngayon, yung pwede niyang maibigay, gusto mo ba ng konting enlightenment or parang thoughts or comments tungkol sa sitwasyon mo ngayon? Kung hindi po, okay Kung- lang po. kung paano pakiramdam namin na mas makabubuti yung sitwasyon mo o lagay mo. Opo, kasi sabi nga po din nila, bata pa nga daw po ako. Pwede pa ako maghanap. Bakit pa ako mag-i-stay sa ganun? Tama. Mhm. TG, sige, bigyan mo ng magandang Tangi. Ayaw. Wag mong hayaan na mabuo ko yung Tangi na may naha. Kanina pa akong gigil na gigil sa'yo eh. Pero alam mo, Tangi, ito lang. Naaawa ko sa'yo dahil Ano? may anak ka na walang kamuang-muangan at wala namang kasalanan sa mundo at wala siyang kikilalanin ngayon na matino na tatay. 'Di ba? Kapag lumaki siya, makikilala niya yung tatay niya na gano'n, tatlo-tatlo, or hindi pa natin alam kung ilan pa yung madadagdag, 'di ba? Opo. Nakakaawa. Hello po, nawawala po yung connection. Hello, Tangi? Pwede mo i-replay to sa YouTube. Yun ang unang-unang yun ang unang-una Wala kong na po yung kinakalungkot. connection. Naririnig mo pa ba kami, Tangi?
Opo, ngayon po bumalik. Kanina po nawala po siya ng connection. Ito, Okay, Tangi, eto ulitin na. ko lang, Tangi, bibilisan ko lang to. Alam mo, ang unang-una nakakaawa dyan yung bata eh. Opo. Kuwawa yung bata dahil lalaki siya na makikita niya yung tatay niya ay may iba-ibang babae. Di ba? Pang ilan? Ang masakit pa doon. Nakaapelido po sa akin. Alam ko, pero parang proud ka pa na nakapilido sa'yo ha. Tingin mo, okay yun ha. Pero alam mo, Tangi, lalaki yung bata. At ito, pinag-uusapan na natin dito, hindi lang yung emosyon mo, Tangi, ha? Bilang nanay, dapat nakikita mo na rin kung ano yung pwedeng mangyari dun sa bata paglaki, Tangi. Opo. Dahil unang-una, paglaki ng bata, makikita niya, tatanungin niya yung mundo, tatanungin ka niya, bakit ang dami pong babae ng tatay ko, pang ilang ka ba nanay? Sasabihin mo, number 3 ka? Ganyan bang kwento ang gusto mong makamulatan ng anak mo, Tangi? Hindi naman po. Alam mo, nangyayari kasi sa'yo, Tangi, nagiging selfish ka eh. Naakala mo, hindi. Naakala mo, wala rin, biktima ako dito eh. Biktima ako dito. Pero kung biktima ka dyan, alam mo ang unang-una na biktima dyan, yung ex mo. Unang-una hindi mo sinabi sa magulang mo kung sino ba talaga ang totoong tatay niyan. Kung biktima ka dyan, sana, hindi ka ganun magsalita. 'Di ba? Opo. Minsan kasi, yung kagagahan natin, itinatakpan natin ang mga bagay na naipapaling sa iba para mapagtakpan natin. At sasabihin natin, ako yung biktima dito eh. Hindi ka biktima dito. Dapat ikaw ang mismong alam mo ang dapat maging desisyon dito, ate. Opo. Unang-una yung bata, pangalawa yung ex mo. Sana man lang maisip mo na ngayon na sabihin mo na sa magulang mo hanggang kailan mo ba pagtatakpang, hanggang kailan mo ba lolokohin yung sarili mo, lolokohin yung magulang mo, lolokohin yung mga tao na kapaligid sa'yo na siya yung anak nyon at hindi yung siraulong lalaki na yun. Di ba? Kung matapang yung lalaki na yun at alam mong biktima ka, edi ipalandakan mo na yun talaga yung tatay. Masyado ka nagpapakagaga. Masyado ka nagpapakatanga. Ano pang gusto mo marinig sa akin? Malandi ka. Alam ko naman po yun. Kaya po. Alam mo, Tangi, huwag mong sayangin yung pagkababae mo. Respetuhin mo naman yung sarili mo. Respetuhin mo yung anak mo. Respetuhin mo din yung taong nasa paligid mo. Yung magulang mo, Tangi. Opo. Kasi, kung hindi ka magre-respeto, hanggang kailan ka dyan na mananatili sa sistema ng lalaki na yan? Hanggang kailan kang pangatlo? Hanggang kailan kang okay naman po kasi nagsusustento naman po sa akin. Alam naman po na magulang ko yung ex ko yung may tatay dyan. Hindi naman po ako yung pinaghihinalaan ng asawa niya kasi yung pangalawa yung pinaghihinalaan so safe ako. Hanggang kailan? Hanggang kailan mo ba marirealize sa sarili mo na nagpapakagaga ka doon sa lalaki na yon na hindi ka naman kayang proteksyonan? Dahil unang-una, kung matino talaga lalaki yon, hindi niya rin nahayaan na mas pakilala mo sa magulang mo na yung ex mo. Dahil alam ko alam niya yun eh. Di ba? Kaya po. Opo. Oh. Alam niya, tuwan-tuwa pa yun dahil nakaka-safe siya sa responsibilidad at masira yung pangalan niya. Kung sino man yung lalaki na yon, ang sarap niyang palakulin din yung mukha niya. Pag umpugin ko kaya kayong tatlo ng mga babae niya, pati siya, pang-apat ka, no? Alam mo, Tangi, hindi pagmamahal yan. Kung tingin mo pagmamahal yan, tingin mo naaawa ka sa bata, mas kinukuwawa mo lang yung bata. Yun nga po eh. Mas kukuhain mo lang yung bata sa ginagawa mong ganyan. Oo nga po, kaya minsan naawa na nga po din ako sa anak ko kasi wala pa lang siya patawag na talagang papa niya po. Mhm.
At tinatawag nila po talaga sa papa yung papa ko. Kaya hindi ko din po kasi di pa po ako pagising-gising kung ano po talaga dapat kong gawin doon. Kasi sabi ko nga po kung mag-resign na lang po ako para Alam mo, Tangi, alam mo yung gagawin. Alam mo yung wala pong gagawin? magawa. Wala ka lang magawa. Dahil ayaw mong umpisahan gawin. Dahil hinahayaan mo ang lahat ng sitwasyon dahil komportable ka pa. Nandun ka pa sa bagay na, safe pa naman ako eh. Hindi pa naman ako yung pinaghihinalaan ng asawa. Hindi pa naman mainit yung sitwasyon. Normal pa ang lahat, tingin ko. Opo, parang ano lang po kasi kami, papasok, gagita sa trabaho, tapos uuwi. Ito lang po. Walang bayag yan yung lalaki na yan. Ang galing lang magganyan pero walang bayag yan. Alam mo, Tangi, sana maisip mo yung buhay ng bata, yung buhay ng ex mo, at yung buhay mo dahil hindi rin maganda na makulong ka sa ganyang bagay. Sa ganyang sistema. Tatanda ka na nakulong ka sa ganyan, hindi maganda. Hindi pa huli ang lahat para gumawa ka ng panibagong buhay. Hindi pa huli ang lahat. At hindi naman sagot, Tangi, lagi mo tatandaan to, hindi sagot na magkaroon ka ng relasyon ulit dahil may isa kang bata at hindi rin kahadlangan na may anak ka para makahanap ka ng tamang pagmamahal, Tangi, at hindi ka makulong dyan sa katarantaduhan ng lalaki na yan. Na-high blood talaga ako. Alam mo, Tangi, ayusin mo yung buhay mo hindi dahil sa'yo. Dalawa na kayo ngayon ng anak mo. Ayusin mo yung buhay mo, mag-umpisa ka. Kung may kaya kang lumayo dyan sa trabaho mo na yan at maghanap ng mas maayos na trabaho para malayo ka na dyan sa impaktong dark, tall, and... Ay, nako! Sasapukin ko yung mukha niyan talaga. Yun ka po, hindi ko mag-resign po ba ako. Kung alam mong makakabuti sa'yo, Tangi, at makakahanap ka ng trabaho maayos, hindi agad-agad ang pagdidesisyon, Tangi. Pag-isipan mo mabuti, ipagdasal mo yan, Tangi. Dahil at the end of the day, hindi na sarili mo ang iniisip mo ngayon. Hindi na yung battles mo sa buhay, hindi na isa lang ang iniisip mo, kundi dalawa na kayo ng anak mo. May batang musmos na walang alam at walang kamuang-muang sa buhay ang nadadamay. 'Di ba? Sana kung ikaw lang pwede. 'Di ba? Stay ka, makipaglokohan ka, walang problema, pwede 'yun. Nag-enjoy ka. May bata nang involved Yun po, naka-ano po kasi. Kung ako sa'yo, kahit sabihin kong tatay ng anak ko 'yon at gano'n naman yung ginagawa, hindi na bali na magkatatay yung anak ko. Ako na lang ang tatay ng anak ko. Ikaw, Tangi, ang tumayo at maging nanay ng anak mo. At may tao kang mahanap. Huwag mo muna isipin yung lalaki, Tangi. Huwag mo muna isipin yung mga partner na yan. Isipin mo muna yung bata, isipin mo yung trabahong papasukin mo at lumayo ka dyan. Yun ang nakikita ko Yung dad po, iniisip ko kung hahanap po ba ako ng bagong trabaho. Oo, kasi yun ang tama. Pagkatapos nito, hindi ko po alam kung paano din po ako magsisimula pagkatapos. Iniisip mo kasi lagi kung paano ka magsisimula at nakukulong ka dyan. Umpisa mo muna, gawin mo muna yung tama. Lumayo ka dyan. Hanap ka trabaho. Focus ka sa bata. O kaya maging totoo ka sa pamilya mo, sa nanay mo. Baka maintindihan ka nila. Mag-apply kaya siya assistant mo. Baka po ba kung masaktan. Hindi naman. Di ba? Minsan, may mga tao lang talaga magsasabi sa'yo ng katotohanan dapat mong mapakinggan. Nang sa gayon, mapabuti yung buhay na meron ka.
And it's not just your life, but the lives of, but the life of your child. Yes po. It's never easy to start a new life. Hindi madaling magsimula ng panibagong buhay. Pero naniniwala ako na yung one day ng isang taong pwedeng mapalitan ng day one. So, yung balang araw mo, pwedeng maging isang araw, nakawala na ako dun. Yung balang araw, makakawala rin ako dito, pwedeng maging isang araw, nakawala na ako dun. And sana magawa mo yun. Again, hindi para sa sarili mo lang, kundi para sa inyong dalawa ng anak mo. Tawag, yun nga po ano ko din po. Alam mo kami dito, wini-wish namin at ipapanalangin namin na maging maayos yung kalagayan ninyo ng anak mo and bigyan ka ng may kapal ng gift of discernment para mas alam mo kung ano yung magandang desisyon at tamang desisyon para sa inyong dalawa ng anak mo. Tama naman yung sinabi ni TG eh. You are living in your comfort zone. And you are being selfish right now. And it's never okay to be selfish. Lalong-lalo na kung sariling mong kahihiyan yung pinagtatakpan mo. And it's not for the benefit of your child. Yun lang po, tawag nito. Hindi ko nga po talaga. Lalo na po bukas, papasok na naman ako. Higit ako na naman po. Pag nakita mo ba, ano ba kayo, sumisegue ba kayo minsan? Hindi po. Ano lang po, para Normal. casual lang po. Oh, Opo, casual na. lang. Alam mo, Kasi- kaya nga mahirap. Tangi. Kat lang kita. Opo. Dahil nandun ka nga sa trabaho mo eh. Makikita at makikita mo yun. At unang-una sa lahat, tatay ng anak mo yun. Mahirap talaga. Kaya siguro tama na rin yung naiisip mo. Susuportahan kita dun sa naiisip mo na yan. Dahil ikaw rin naman nagsabi na, pinaplano ko na nga po ngayon na mag-resign eh. Pumasok sa isip niya. Pumasok na sa isip mo. At yun nun tama. Tama yun, Tangi. Na po. Hindi mo lang ginagawa pa. And I hope, Opo. sana maisip mo na isang umaga na ito na siguro yung panahon para lumayo na ako. Ito na yung umpisa. Yes. Yung one day niya maging day one. Yes. Na i-detach ko na yung sarili ko doon sa tao na hindi matanggal-tanggal yung tinik ko dahil lagi ko siya nakikita. Ayun. Lalo po, maglikuran lang po kasi kami ng upuan yan eh. Maglagay ka ng pader kung gusto mo. Pero maganda nga yung resign din talaga. Pero kasi hanap muna siya talaga ng ibang Hanap ka trabaho. muna ng trabaho. Hindi mo ba pwedeng sabihan din yung lalaki na, ikaw na lang mag-resign? Diba parang, nakakasar naman. Ako yung mas matagal dito o ako yung dito tapos Mas ako matagal po pagre-resign. siya. Ay, mas matagal pala siya. Oh, sige. Yes po, kasi mas matanda po siya sa akin. Ang ano po namin kasi ang age gap po namin actually is 13 years. 13 Eh, years. ilan taon na tong lalaki? Mga 43. Kasi 30 siya eh, 43. Opo. Siling ko yung balls niya. Or- Walang balls, pero merong semen. Sarap yung pog. Ay, nako. Anyway, Tangi, may gusto ko pa bang ibahagi sa amin? Or may gusto ko pa bang mensaheng ibahagi sa amin? Wala naman na po. Yun lang po talaga yung sa akin. Parang hindi ko po siya maikwento ng maikwento sa iba. At na-appreciate namin Sobra. na nagbahagi ka sa amin ng pinakatatago mong sikreto. Alam mo, hindi madaling mag-open up ng ganitong klaseng pinagdaraanan ng isang tao. And you are so brave to do it with us. And I hope hindi na sayang yung pagtawag mo sa programang ito. At sana baunin mo yung mga naibigay naming komento, lalo na ni TG, sa buhay yung pamilya. I mean, sa inyong dalawa ng anak mo. Opo. Medyo masakit lang po, pero okay po kasi parang gumaan po yung pakiramdam ko na yun nga po na
buti pa po kayo, wala po kayo nasabi na kahit ano, na judge about me. Kasi sa Yes. iba po, pag sa iba po kasi yan, sasabihin sa'yo, sige, tuloy mo lang kasi kabit ka naman, ganito, ganyan, di ba? Kung sa iba po ha, ganun po kasi ang sasabihin eh. Yun Ang ang gusto mga kasi namin sinasabi sa'yo, sa akin. Tangi, maging tama ka. Mm. Ako actually kanina Yes. Opo. gusto ko nga sabihin sa kanya, "Di tuloy mo lang hanggang sa mawasak ka." Mahirap, Rocky. De, Mahirap. charot lang. Mahirap. Ito naman, alam mo, minsan may mga taong kahit anong sabi mo ng tama, hindi nakikinig eh. Alam mo yun, yung parang, yung kaibigan mo na parang sinabi mo na lahat ng pros and cons dun sa tao, pero hindi pa rin siya makikinig. Pero kapag sinabi mo yung the other way around, parang biglang magkakaroon ng impact sa kanya. Oo, ano? Opo. May ganun eh, may ganung klaseng tao na hindi mo dapat sabihan ng tama. Kasi alam niya yung tama eh. Pero kapag sinabihan mo ng maling gawain, parang biglang doon siya mapapaisip, may brain ako pero bakit ganun? May ibang taong ganun mag-isip. Pero, well, iba-iba naman yung mga taong tumatawag at iba-iba naman yung taong nakakausap namin. So, I just hope talaga na pumasok and kahit papaano gumaan yung nararamdaman mo sa pagkakataong ito. Yes po, gumaan po siya. Kasi, yun nga po, Ayan. parang feel po. Ayun. Salamat, Tangi, sa pagtawag mo sa programang ito. God bless and have a good night. Although meron pa po, Meron ba? Ay, meron pa? Tangi, Baka pwede bukas na. Ay, mamaya. Tangi, patulugin mo naman kami. Ay, nawala na siya. Nawala na. Ayan, sorry. Hindi ako yung nagbaba. Ikaw yata yung nagbaba, Tangi. Uy, kailangan mo ba ng losartan ngayon? Hindi naman. Yung lalaki, isa rin. Alam mo, ang tanda-tanda na walang pinagkatanda. 43, no? Oo, dapat alam yun. Ano, Hindi, alam mo, collect, ganon. Hindi, pero ako, personally, nasa sad ako na merong ganong klaseng babae na tumatanggap ng ganong klaseng effort, gesture, o quote-unquote, pag-ibig ng isang tao ko, no? To the point na nagkanak pa sila. So, para sa akin, hindi eh. Parang, katangahan na yun, Rocky. bakit nyo tinatanggap yung ganyan? Ako bilang babae, nasasaktan ako para sa Oo mga nga. babaeng tulad na gano'n na pumapayag sila na maging pangalawa, pangatlo, pang-apat na okay lang na kahit may ibang nilalandi. Kasi, for me, 1 is to 1 eh. Kumbaga dapat, kung magmamahal ka, isa lang. And it all boils down into your self-esteem and how you love yourself, how you see yourself. Alam mo, meron akong research na nabasa na kaya daw may mga babae o mga tao in general na pumapayag sa pangangabit o maging kabit sila. Parang polygamy. Oo. Dahil mababa yung self-esteem nila. Yung pagtingin nila sa sarili nila ay hindi ganun kataas. To the point na pumapayag lang sila sa mga tira-tira, the secondary lang sila na hindi sila priority. Yung ganun ba? So, it all boils down into what do you see on yourself and how you see yourself. So, kung may mataas ka na pagtingin sa sarili mo at may mataas kang respeto at pagmamahal sa sarili mo, I don't think you'd agree with that kind of relationship. Yes. And hindi yun mapupunta dun sa part na, boom, may anak na kayo. Or tutuloy mo pa rin yung pakikipagrelasyon dun. So, yun. Sad life. Minsan kasi, dapat pinag-iisipan din natin yung mga desisyon natin. Nauna kasi yung pimps. Nakakalungkot lang, di ba? Nauna yung tender juicy kasi, dude. Yun yung nangibabaw eh. Yung sarap ng tender juicy. Tsaka tatandaan po ninyo ha. Doon sa kanta ni Eva Eugenio na Tukso, ang sabi niya doon, Tukso, layuan mo ako. Mali po yun ha. Kung pwede ko nga lang baguhin yung lyrics doon, babaguhin Anong ko. gagawin mo? Tukso, lumayo sana ako. Kasi tao ang lalayo sa tukso at hindi Hindi tukso tukso. ang lalayo sa tao. May sariling galamay po ang tukso. Meron po silang sticky factor. Kumbaga didikit at didikit talaga siya. Parang linta yan eh. Mahihiya pa nga yung linta sa sobrang kadikitan yan. Kumbaga sa double-sided tape, grabe na to. Parang triple, quadruple.
type of tape to na sobrang sticky. So, ikaw mismo bilang tao, you have the power to decide whether or not magpapadala ka dun o hindi. So, I hope, Kabisyo, biniyayaan ka ng Panginoon ng right mind, diba? Ng utak para makapagdesisyon ng tama sa iyong buhay. Sana gawin mo ito. Sana yun yung piliin mo. Kasi tao ang nagpapakumplika sa sarili niyang buhay. Tama. Yun lang. Sige na, tulog na tayo. Pero parang si TG hindi makakatulog. Affected yarn. Ito si TG, no? Hindi pa nalo-launch ng Monday, pero parang kailangan niya na ng madaming pang high blood ngayon. Hindi, pero alam nyo, naiisip ko dito kay TG, no? Alias TG, na ipapakilala namin sa Lunes. Higante kasi yung pagmamahal niya para dun sa mga kabisyo nating nakikinig. Kumbaga, yung pake niya para sa mga taong tagapakinig at dumudulog ng kanilang problema sa programang ito. Napakalaki. Yung puso niya ganun kalaki to the point na ipaparinig niya sa'yo yung dapat mong mapakinggan nang ikaw ay matauhan. Hindi kanya yung sugarcoat, hindi kanya i-baby. Pero kung hinihingi mo naman yung kanyang opinion, ibibigay niya yun sa'yo. So, very appreciative ako sa iyong presensya sa programang ito, TG. Yan. Yun lang. Dahil pa ako tumatawag ngayon, no? Gusto pa yata makarinig ng message mo. Ay, nako. Anyway, 17 minutes na po kaming overtime. Nakapiling po ang Basa Princess, DJ Raketera. Ano nag-iisang TG? Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.